Low. Hello, tara. Yan. Tubol. Mang Keps. Ano yan yung final skin? Yan yung skin ng Battle Pass na pang last? Nung binili ko to meron na eh. Nung binili kong Battle Pass. Yan yung first, man. Ay, ito. First. Maganda yung last na Battle Pass man, yung umilaw-ilaw. Yun yung upgrade, yung customization nito. Oo. Yung pang 100. Meron iba kulay may blue, may... Napapalit-palitan yung kulay? Tinan ko yung customization na, ang dami. Ito may yellow, may purple at saka parang cyberpunk ang dating yung kulay niya. Oo. Pag tumatakbo ka niyan, men, kitang-kita ka, ilaw-ilaw ka pa eh. Kahit sa dilim kabaliktaran ni Rose eh. Parang ito barilin mo ako dito, nandito ako. Pwede mo Pero pag nagtago ka niyan. Pero tignan yun We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Thank you, the barrage. Tara. Need one. One more. One more. Mic check. Enough practice. Time for the real Mic thing. check. Mic check. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Eyes on scavenger contract. Sige, let's. Copy scavenger contract. Damage of some gear. Check. Dami Dami, men. Fiesta. Lang. Tuloy pa rin ba? Dito. Utang nang yan. Wala. Kagigising pa lang. Unang bagsak. Ulog kagad. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Pasok tayo dito ba? Nabilis lang ng putok niya. Gulag. Laki ng gulag Parang isang basketball court Fight started. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an Kaliwa. to get inside their heads. So is a Oy. world start. Kumanan na siya. Nasa kanan na. Sa loob yung bahala niya. Sa kanan. Yun. Back in the fight. Time for a bit of argy-bargy. Get yourself sorted. You're up next.
Vlog na yun. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. You got your ass kicked in that one. We're sending you back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Ibang klase ang gulag yun eh. Puro camp lahat eh. Daming taguan. Doon, huwag ka na lang pag naggulag ka rin, huwag ka na lang matake men, huwag ka na lang sa dulo talaga. Yan yun, ano, Kevin? Sabi mo? Kasi sabi ni Kevin kanina eh. Na preload out daw yan. Yung LMG na yan? Pwedeng libreng loadout, pwedeng truck na armored. Pwede rin. Pwede rin pera. Pera na tayo, pera. Tirahin mo na lang. Depende. Harp? Ano tong harp? Tong harp? Harp. May harp? Oo. Harp, men. Puso? Sabi ka na. Yung ano tong harp na to? Parang triangle lang siya eh. Vehicle here. Meeting ka ba? Buy station identified. Physical, ano? Alam mo na to. Instrument. Ba yun? Ano mo Kevin? Ano mo Kevin? Minsan armored truck eh, Ano kunin? babagsak eh. Una ko ng Kevin. Anak, buhayin ko lang siya sandali. Pera. We're in the safe zone. Ayan na. Lihan dito. Vendor, if you're buying. Uy! Kevin, kinom na Kevin? Sayang men. Pera pa naman yun. Hindi ko naririnig si ano, si Mang Keps. Ha? Wala nga, hindi siya nagsalita eh. Ay, akala ko kausap mo eh. Sabi ko eh. Wala. Ang tayo maglo-loadout doon na? Buy station. I see it. Diyan. Wala pa. Nagka-reset dito. Loadout mo tayo. Friendly loadout drop on the way. Ay! Ano pala yan? Half is online. Advanced UAV, visit. Advance you. Oo nga eh, palipalitan pa eh. Musical instrument ba yan? Pa ako, kala ko ano. Ito, meron pa oh. Bala boy. Bala. Cash money. A boy's on. Floods. Dropping ammo. Bala Kevin, Someone go get that. Pitch it na. Stand by for Advance harp. Advance harp pala to Sabihin eh. na lang nilang ano eh. AUAB. Alam ba natin yung AUAB? Advanced UAB. Kasi naman talang harp na yan eh. Nasa harapan lang ni Mang Keps oh. Parang bagal ng... Buwan po siya. Lang ako sa may ano. Ang hina ng ano nga na Hostile spotted. M4 ano ah. Pumunta sa ano. Tumatakbo palayo. Bilis ah. Stand by for coordinates. Get out of the way. I am the driver. Half out of fuel. Returning for resupply.
Ba't infinite na yan eh, kung nakuha mo yun eh. Get out of the way. I am the driver. Alam kung heartbeat, ano? Advanced heartbeat. Head to that vehicle. Di ba yan yung sinakyan niya? Friendly loadout drop on the way. May loada muna. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ano yun? Parang counter. Eh, kunin niya. Kunin niya. Tunog mo no? Saan yan? Tunog. Ito. Satellite link. The uplink station is yours. Oh, You can access the satellite Yan pala location. yan. meron na naman tayo. Meron na naman tayong libre. O ganyan. Harp naman, harp. Heartbeat. Ano naman Ayun, yan, oh. Panginoon yun. Time to see what's inside. Someone go get that. Nakikita ba ng ibang tao yan? Hindi no? Tayo lang no? Hindi yata. Pero makikita pag pinuntahan. Pero hindi nila ma-activate yata. Sana truck. Armored vehicle. Loadout, man. Loadout. Sayang, oh. Lang. Tara. Let's go. Ay, Pero mamaya ba? labas ko na. Maya na. Wala. Mamatay na lang ako dito eh. Pag-ghost na tayo. Ghost na? Sige, ghost tayo. Pwede, naka-ghost na ako. Ikaw. Pwede. O sige. Bala yan. Gas is moving. Place has been looted. Stay sharp. May truck pala na ano. Yun yung may baril na truck, di ba? We are all in the safe zone. Base station yan, lalayo. Ang daming crash site eh. Tunog eh. An enemy team is hunting you. Stay alert. Ako pa. Enemy UAV overhead. El Guapo. Ay, sasali lads eh. Well, yan. Ano yun ba yung railgun? Ilyo lang, man. Hirap ko sa Black Ops makuha yun eh. Sumasabog.
Ba't, hindi ano lang yun, nakasugat eh, sumasabog. Puno pa, Lods. May sasaling isa eh. Sige, sige. Tapusin natin to, quit na tayo. Pusin. Hello, Solo? Ano yan, ano yan? hello, tapusin lang natin. Kahit ano. Tara. Ano, saan tayo pumunta? Saan tayo pumunta? Sagod lang tayo, kahit saan. Kuha natin ng ano. Ito, Tara! Contact located. Bounty back natin. tuloy natin. Tapos na to, no? I got the wheel. Ano yung pack na yan? Hindi ako UAV. Gas is closing. Get to the new safe zone. Objective is to eliminate the Yun, no? bounty target. Sila siguro yun. Press. Press na lang, bili mo. Ah, sige, sige. Ito, Walang may pera pinalaman. pa, extra. Cash money. May pera pa dyan, pang ano, pang isa ko UAV. Wala, kulang. Yan, Ito. yan. Kunin natin. Head to that vehicle. Taking a wheel. Halted here. Get out of my seat. Pop na. Head now. Cancel that. Tatawid Isa sila. kay Mang Caps. Yung UAV. Friendly UAV over. Baba na ako dito. Ayun, ayun. Ayun. Sige. Ito. Sara. No shield yan. Kuha niya yung kotse natin. Ay, kinuha niya? Mautak ka rin, ha? Target is down. Oh, tumigil. Ano? Down na. Hindi, may bago. Yan. Nag-glitch. Lang yung glitch. Ah, kala ko siya yun eh. Nice night mo, ano? Nabol ng bala eh, no? Yung ano, yung Swiss man, maganda talaga ng ano ba yun? Swiss na sniper. Yung nalulut, ano? Oh, yan. Nilulot. Nalulut na ngayon eh. Bilis. Pati Ang maganda lang DMR. kasi ito yung bala eh. Ang bilis pa mag-reload. Yun lang. Friendly UAV overhead. Okay, may buy station ba yan? Vendor, if you're buying. Marking waypoint coordinates. Bounty contract identified. Single Armor shooter. here. Kailangan ko yan. Bounty target is up. Let's get it done. Yan na naman. Yun oh. May tropa dyan, boy. May tropa dyan. May pupuntang tropa dyan. Dito, sa satellite. Abangan natin. Cluster ako, men. May cluster ako. Friendly UAV Pwede mo kunin, overhead. hindi. Pwede. Harp yan. Harp na naman, no? Comms Pak mo link na. established. Ayun. Comms online. Taking hits. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Allied cluster strike inbound. Impact, no joy. Tao doon sa kabila, ha. Ito. Sa kabila na kaagad.
Dito sila men, likod niya, likod ng ano, red container. Likod ng red container ah. Marking waypoint coordinates. Disregard. Wala akong bala. Yun na, sa kabila na, sa kabilang. May balabak, may balabak. Gas inbound. Plano mo bala, Kevin? Sustaining fire here. Pupush na. Ayaw, ganyan. Right side. Charges are set. Neutralized. Yun oh. Good. Gulat kayo, alam namin oh. Gulat kayo oh. Repositioning. Yeah, sabi niya, how the fuck you know? Hacker to, hacker to. Hacker kami, loko. Isa na naman, may isa na naman, may isa na naman. Ano naman yan? Gaya. Saan, Lods? Sa ere? Buy station identified. Ang layo. May nag-iisa dun, no? Destination marked. May nag-iisa. Yellow, tara. Tawid muna tayo. Pero ano na tayo, gatekeep na natin. Doesn't matter. Yung ano, yung itong bahay na to, nag-aabang men oh. Ito to oh. Gas is moving. Dami nag-aabang dyan. Daw UAV. Tawid. Dito tumawid yun ano, dito tumawid yung Kevin, ang dami din Kevin oh, sa ano, blue. Ano? Tango front. Tawid tayo dito men, tawid tayo dito Stand sa by akin. for coordinates. Merong kalaban dun sa ano eh, may kalaban dun sa Chinese house. Oh, may bal yung nasa orange eh. Ano ba? May bumabaril. Sa likod ko, men. Likod ko ata. Okay, ako nakatingin, ako nakatingin. Ayun, binuhay niya dito. Stand by for coordinates. Never mind. Gatekeep natin yan. We're out of time. Scrub May it. napasukan dito. Oh. Armor here. Marking target location. May kalaban dyan sa ano dito man, dito oh, dito. Damn it. Hostiles have already looted here. Oh, kalaban oh, kalaban. Andun na, oh. Ayun oh, Assaulting binabaril ka, target. binabaril ka. Ito men, blue ping. Kalaban sa blue ping. Pwede tayo umikot dito. Oh. Doesn't matter. Never mind. May nagbuhay. Sana kaya Ay, boy? unmi. Tango front. Nag-ano na, Airstrike, you are clear to Excuse me. engage. This is Striker 3-1, good copy. Strike in. Friendly UAV overhead. Uy, No hits on that run. gago, nakatayo lang si gago. Hindi niya alam. Eh, bili ka pa. Friendly UAV Get recon on overhead. my location. UAV entering the AO. Right time men. ano, di ko nakalimutan ko bumili ng gas mask sa pucha. Bounty contract Gas identified. inbound. Safe zone relocated. Ay gago, pinaikot lang tayo. Kanina. Right na lang Ay, daming kalaban dun ah. Kaya nga, Be advised. Left side. pangit. Walang cover. Pangit na. On the way. Dito sa house na to, kanina may kalaban din ah. Enemy UAV Ayun overhead. oh, meron nga. Disregard that. Meron. Bubong. Saan tayo? Paano tayo tatawid dito? Sa ano, Dito? kuha tayo ng cover natin dyan. Ay, Kalaban wala. dito eh. Wala pala. Sa fire station na Kalaban lang. din sa... Destination marked. O dito. Tara, ikot tayo power station. Marking waypoint Pwede sa power coordinates. station. Yun sa may banyo. Sa may banyo dyan. Tara. Enemy UAV overhead. Ingat lang dyan ha, baka ano. Gas is moving. Ayan na, boy, oh. Sa hill lang, oh. Uy, Enemy ito. marked. Yan, let's. Kaim lang gago. Safe zone. Down yung isa. Ay, ano. 5 remaining. May nagbuhay dyan, boy. Wala na yung tropa dyan sa ano. Ito, Fire station? Likod lang nito, Stand by for likod lang nito. coordinates. Likod lang nito, may kalaban talaga. Nice. Red Oh, sa red. shit. Sige lang. Meron dito men ha. Kaya lang, lads. Oh, shit. Allied cluster strike inbound.
Oh shit. Reset na gaspas ko. Baril mo sa gilid mo lang nun. Ay! Oh, ang dami. We lost that one, but we'll come Hirap back na naman, ang hirap ng bilog, men. to the left. Keep the pressure on. Hirap ng bilog. Oo nga eh. Sali daw si May Alguapo. Tara. Good yun na. Ito si ano. Sinong ano? Men Ang ba? pangit nung bilog, men. Kaya... Nakatambay na yung mga yun eh, yung nasa ano, buy station. Yung nabadang na down ko nandun sana yan, nandun sa yung Chinese house. Lang may gulat ako meron na nakaraket sa ano mo eh, sa likod mo eh. Pulo. Isa na si Alguapo. Tara. Kakampi natin sa Rambo. May ano pa siya oh. Ano yan, Leopard? Leopard. So yun, course ulit, 2 beses. Then maybe we can put that. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy dropping into the AO. Shot was good. Taking shots. Enemy dropping into the AO. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Go. Kulon na agad. Saan tayo? Ako lang po. Number? Sa baril ko. Uy, naglag. Lag, men. Naglalag ba? Lag puta. Lag na lag. Hindi na nagparachute Gulat ako eh. yung hawak ng baril ko baliktad eh. Ako lag pass.
Wala na, wala na. Pagpasampu Well, siya. ano tong helicopter na logo sa gilid? Ano, baka ano yan, yung tawag yan, yung satellite na naman yan. Crash site ba? Oo, oo, yung ano. Maganda yung ano, yung, di pa nakuha ng truck eh. Yung ano, armored truck. Maganda nga yun eh. Oo. OP yun yung ano niya, yung gunner niya eh. Ano yun, pwede mong sakyan yung sa ano niya, yung parang Pwede. magagan ka? Oo, pwede kang mag-switch ng ano, pwesto. Ito, may narinig ko dito. May nagpasabog ata ng helicopter. Narinig ako dito, men. Hindi ko lang mahanap. Helicopter ba yan o grenade? Tunog-tunog dito. May bumabaril sa akin Sa ah. likod? Satellite yan, man. Bumabagsak yan. Saan ba? Ah, bumabagsak. Pag Meron dito? ganun yung tunog yung parang sumasabog. Saan yan? Hindi ko makita eh. Yun, meron na naman bumagsak oh. Andun sila. Kaya, ba't may Sino may nag-recon? Saan? Nakuha mo yung tumutunog ano, Kevin? Kev? Nasa bahay. Narinig ko rin yun eh, pero... May nag-recon dyan ha, may nag-recon man ha. Kayo? Mahanap. Banda yung nag-recon no? Sino? Ano nasa? Sa bahay na to? Sino yung truck? Truck sila, nag-truck. Malis. Parang umaliwalas ang Warzone. Nagbago? Ang bumalik sa dati ah. Liwanag no? Ay, Ang di ba bumalik yung ata sa kulay? dati, men. Yung kulay. Oh, hindi ba ata yung kulay? Bumalik sa dati. Yung 80s Kasi yung kulay nito parang Black Ops yung kulay ng last eh, season 3 eh. Parang hindi na lumang TV eh. mga 80s feel na ano na. Now you can access the satellite. Uy, satellite crash yo. Yun ang hinihintay natin. Ito? Ano yung truck? Saan? Pang ibang tao ata to eh. Ah, bang tao yan. Yan. Yun oh. Sa likod. Ito kunin natin. Landing site. Kunin natin yung armored truck nyo. Armored truck. Sana. Wala tayo dun. May hari, may pangit pa na hari dito. Pa-cover na lang. Sige. Ako tingin sa'yo. Ano tong harp na to? Advanced Ay, surveillance. UAV. Pop mo na. Okay, pop. Friendly harp is active. Yung dami Puta, liwanag oh. Nasa harapan mo lang. Daliin mo na. Kevin. Paputukan na. Mover. Harap ka lang. Mover. Sa kanan ah. Paano ko nalaman? Secret. Paano ko nalaman? Galit na galit eh. Secret. Umiiyak, men. Ano pa tayo na? Bilis ah. Sabi niya. Paano mo daw how did nasabi? you know daw? Oo. Ano mo Ayan, nasabi? Naka-loadout na rin eh. Ay, hindi pala, hindi. Yo. You know ha? Deads na ba? Yung ano lang Ano yung eh. Yun eh. yung Inubos nyo na eh. Hindi kayo nag-iwan eh. wala na ano. May pera sana to. Ah, loadout. Ay, walang buy station. Ito. Tama ha. Mabulin natin. Pupunta rin buy station yan, siguro. Yan, kita ko na. Bilis naman yan. Tinanggal niya siguro yung ano niya, yung baril niya. Tinapon. Ang bilis. Sakripisyo na lang. Ay, nagmotor. Kaya pala nagmotor. Masabog na naman, oh. Siya na naman. Sa are. Ito, no? Marking target location. Tara, load out tayo. Tara. Pero,
Friendly loadout drop on the way. Pusok. Pusok Leo. There is the cash. Nag-glitch na naman tong ano. Pera. O yung pera ko eh, binili ko na. Charges are set. Down. Saan sila? May nahulog dito. Sa likod ng police station. Allied cluster strike inbound. Enemy UAV overhead. Dito to Kasi sila. pang may barya dyan. 100 ito to. 100 lang pera ko. Ayun bang kayo nun? Walang nat. Ito may na-down yun. Oo, dito. Uy! There they are. Nasa fire station sila. Uy, down ako. Down din ako. The Gulag. Galing ano? Sniper ano? Galing ah. Uy, puta asintado, boy. Sintado ano? Asintado eh. Nadaan lang ako eh. Fight's begun. Get ready to Kala fight. wanted You're yun, next. wanted. Yung Uy, nag-push. Push in. Ben, pera kay Ben. UAV pa. Tuloy-tuloy tayong na down eh. Sunod-sunod. Listen up, soldier. Win it. Sa taas. You return to the front line. But if you lose, you're done. Ay, pumasok na. Soldier. Now go sort this fucker out. Madaya, putang ina. You're heading back to base. Kay Ben. Hindi, nag-pre-aim eh. Your team can still Nag-pre-aim, man. the cash. Tayo kay Ben. Sayang. Bago na naman gulag, what the fuck. Back boys. Uy, may loadout. Ba dito tayo pinatay? Puta na. Uy, binabaril ka na, Paps. Puro sila UAV. Tao sa loadout. Uy, asintado, boy. Putang ina. So, Mark the target. Asintado eh. Airstrike Be target advised, marked. friendly Take it precision out. airstrike We need to inbound. get to the safe zone. Sana sila, Paps? Walang ping. Stand by for coordinates. Sa green ping ba? Ayun, kumikinang na naman, oh. Putang ina ka, ha. I'm hit. I'm hit.
Pangit mo, gago. Eh, na-down na. I hate this. Eh. Iba nakikita mo to, Bul, ah. Ay, puto. May ibang squad na boy, may ibang squad sa likod niyo boy ah. I'm coming to get you. Ay! Mayroon pa ulit sa left side, right side. I'll find you. I'm coming to get you. I'm coming to get you. Bang squad. Tangin na. Enemy took Okay that tayo. one, but we'll Makyat be pa back si to finish gago. the job. Ay, naka-nail gun, no? Ako ba host? Mahirap nun, men. Si Double. Ako. Armor here. Kung tumatakbo, ang bilis tumakbo pa, hindi matama ng sniper. Payos yung baril eh. Sila pa rin ba yung pumatay sa inyo, yung nasa fire station? Ibang team na yun, eh. Kasi na-down ko yung isa dun sa yung dun sa tumatawid. Tapos dun sa isa, may bumaril kay Kevin. Sayang. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. Fire. Cancel that. Check your fucking fire. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Bounty contract located. Bounty contract. Okay, let's go. Ay, puta, bitin. Eliminate all targets in the AO. Bounty target is up. Let's get it done.
LMG. Go get it. Nasabog. Ah, crash site ba Kaya yun? Ay, crash site to eh. pinasabok ko yun. Ay, kala ko. Ay, tumalon si Gago. AFK ba si Mang Caps? AFK yata eh. Ako ba si Gago eh? I'm coming to get you. Yun, nandiyan na si Mang Caps. Kuha ata sila ng ano. Gas is moving. Go get that Doba. Ah, load up. There is the cash. Bounty target is down. Well done. Kulang pa rin. Ito na. Oh, Dito man, no? Libre dito. Tayo, apat na ano, no? pinaka-load out ah. Bagsak ko na ah. Sige. Loadout drop headed your way. Asan Paps? Marking target location. Tango front. Single shooter. Disregard that. Marking target location. Shooter. Stand by for coordinates. Dami dito. Gusto ko lang dito, men. Wala si Kevin. AFK. Push na yan. Down. Mover. Ang ina mo sa pool ka din. Ah, hindi ko pa na end ang pucha. Baba Kala na na- natin. Kung kailan na nakada, di mo matamaan. Oo. Buisit. Kung nakatayo, tamaan mo. Buisit na laro to, men. Tumatakbo, ang dali Finish mo na, tara. matamaan. Pero Samahan kita. finish yun na. Punta na ako dyan. Nakatakbo na sila eh. Sa building Stand by sila. for coordinates. Hostile spotted. Meron dito.
to. Marking target location. Hostile spotted. Nadown ko yung isa. Tango front. Oh, Faggot. patay ka rin. Stand by for coordinates. Naiinis eh. Doesn't matter. Never mind. Hostile spotted. Bala ko dito. Ano na. Una sa Ayun gabi. na. Dito ah. Stand by for coordinates. Galing ko ng ping. Disregard that. Nandiyan na. Lumabas dito na side. Hostile patrol. Ay, lamipat. Doesn't matter. Never mind. Stand by for coordinates. Ay, okay. coming to get you. Marking target location. Disregard that. Marking target location. Disregard that. Sustaining fire here. Naubos mo na eh. I am good. May isa pa. Ganyan mag... Nice. Yan ang teamwork. Kakampi namin sniper, ibang klase kampi namin sniper eh. Baril, hindi nagpiping eh. Putang ina, nasa likod na pala. Ito, may mga armor dito, Lods. Kasi lang loadout. Malapitan, muntik pa matalo dun eh. Wala silang loadout pala. Balabox ako dito. Loadout drop headed your way. Polluted dito ah. Kulang nag-loot. Silencer. O, 3 na lang pala tayo. Na-kick out siguro kasi foreign activity. Located. Mammartek. Pwede, Lods, pag hindi bumalik yung si isang kasama namin. Kasi Mang Keps. Oo. Baka inutusan yan. Sa? Ay, may alaga siyang pusa. Hindi, baka inutusan. Ay, kala ko. Ay, may alaga. Pusang mataba. Masikip. Tot ay Mataba. mahaba. Kapal ang buhok. Laban. Ano to, bumalik na yung mapa sa dati? Yung nagbabarilin sa airport oh. Saan? Ganun pa rin. Plus, Hindi naman nagbago ata yung mapa. Nagbago ba yung mapa? Pinagdagan lang Wala lang. ng POI. Yung mga bumalik crush ata sa ay- dati, men. Bumalik sa bago, sa dati. Yung kulay no, yung kulay. Saka yung mapa din talaga mismo ata. Naging modern na ulit oh. Ano, pero hinalo nila na parang ginawang 1990. Kaya tumigil ako maglaro, ang pangit ng dati. Ay, yung airport, Ano, diba? binawi na. We are all in. Hindi kasi yung stadium may ganun pa rin eh. Open pa rin eh. Mga nagbabarilan dito, ba't nawala? Hardscope lang ako dito. Good natin. Go get that over. Uy, na-headshot ako boy! What the fuck? Uy. Galing, men. No rest for the wicked. Enemy Ay, airstrike. airstrike. Take cover. Pasok. Ayan. Oh, Ang hiya, Down umabot ako. pa kami. Hala, Paano nangyari? ang galing ah. Now fight like a warrior. Galing nga Nasa eh. loob na siya eh. Na ano pa rin. Gulag. Kaya Diyan na. na-snipe pa niya ako doon. Throwing termite. Yung gas mask eh, iba na yung ano, yung icon oh. Orange na. Bumaba ba sila? Other disabled. Allied cluster strike inbound. Kuhain lang kita sa ano. Ay, nasa gulag ka pa pala no? Gulag pa. Teammate redeploying to the AO. Bobo.
Sumugod pa kasi eh. Buhay pa ba sila? Salin. Wala akong nakikitang tumatawid, men. Wala yan. Ayan, sino yung nagbasag? Okay. Lasing, may lasing. Oh, dito lang pala sa taas ng airport. Ito mismo. Yan. Yan pala yung bumawil sa akin kanina. Kada pa ako eh. Sa loob eh. Ito, di mo kailangan to, Paps. There's a jailbreak at the Guru. Ako. Got incoming. Silip ka, loko ka. Silip. Habang kalaban sa train. Wala eh. May ano dyan, may ang tawag dyan, no? Bacon. Saan pa tayo? Kaso palayo eh, palayo ang ano eh. Ay, hindi na covered ng gas eh. Palayo yan. Uy, naibaba ako to. Ang pucha, napindot ko. Jailbreak is active. Watch the So may babalik dito sa atin. Na pwedeng pulutin eh. Ay, meron pa naman kayong isa eh. Oh, may isa pa ako. Isa ka isa. Drive oh. Sasakyan. You know? Pababa. gas inbound. Safe zone relocated. Kabilang bahay lang, isang squad oh. Dumami bigla, putang ina. Sa gitna na pala tayo eh. You know, sa bahay na to oh. Copy. Ang ako dito sa may second floor na to. Ang squad yun oh. May claymore kayo. Abang claymore dyan. Ito, tumawid. Assault rifle Tumawid. armed. Disregard that. Tangin, huwag naman na ako mag-scope. Putang na yun oh. Uy, binabaril ako ah. Uy, ano to? Ano to? Tangin na, galing ah. Enemy UAV overhead. Napatagos sa puno. Uy, na-snipe ako po. Nang yan. May sniper pala doon. Ain't no rest for the wicked. Ngayon ko lang nakita tong room na to ah. Ganito pala yung loob nito. Oh. Parang sa ano, 'di ba? Parang sa Die hard. I am good to go. matabil sila, men. Hostile spotted. Snipe mo yan. Para makabawi. Single shooter. Wala akong makita. Ano, nasa slide cancel. Yun o. Nice. Na-down mo? Yan oh, good one, finish. Nakamotor dito sa kaliwa natin ah. Wala yan, kay na pen, men. Tama na. Ping, ba't delay yung ping ko? Ah, nandun. Eh puta, open na open pala ako. Putang ina. Advised, there's an enemy team hunting you. Andun na sila agad? Puta, bilis ah. Sa buy station. Tawid sila eh. Oh. Bili nga ako ng pambo. Ay, wala pang pasabog, men. Bali nasa atin yung circle. Tumahan natin to, itong malaking building na to. Bahay. Nag-load out sila oh. Andito na. Baba ko lang eh. Sa labas yes. Sa labas. Copy. Nice. Sa loob meron. Ay!
Shit, Yun lang. Dami pala nila. Napasok na pala tayo. Pagulo kasi yung jailbreak na yan eh. Jailbreak yan, men. Survive. Pero nakaghost na sila kagad. You have to wait for your turn, mate. Jailbreak talaga yan eh. The fight's begun. Get ready to fight. You're next. Yun, tamaan. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Tangin ng aim assist talaga, oh. You're the last one on your team. Finish the job. Ikaw nanalo dyan sa pistol na to. Sa Kimbo. Taas dyan controller, eh. Kahit anong Ang pistol. dumidikit, eh. Wala ba, ano? Wala bang MSS ang mouse board, men? Ano ba meron? Ah, Controller na talaga, no? Settings. Saan ba yun? Ako nga, dumikit nga yung aim assist nyo, natamaan ng kwan eh, ng stun grenade eh. Tangin na yan, daya eh. You lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Uy! Looking a little worse for wear. You're heading back to Surprise ka dun, ah. Men, late na yung... Sali na yung ano, ampi mo? Yung ano mo? Sige, sige. Sali siya. Try kong invite kung gusto niya sumali. Wala na si ano, ang Caps? Ayaw na niya? Nag-blue screen daw siya. Siguraduhin ko muna, baka... Nag-blue screen daw si Mang Keps. Sige, sige. Boy Tago ang pang... Kilala mo yun eh, si Boy Tago. Ayaw naman. Meron na yatang kasama eh. Ito, yan. What up, Vic? Ano si Mang Keps? Guys. Let's go, let's go. Si Vic pala to, si Vic. Chicken na kayo? Wala pa. Galing sila. Ano, napagod na yun, men. Yung manok namin. Ano? Sisiw. Naging sisiw, ano? Ganda ng pwesto namin. Biglang nag-jailbreak lahat eh. Putang na nagkatuloy. Yung kailan nagkaroon ng team dun sa yellow building? Sa likod natin, walang tao na, diba naubos sa likod? Before tayo bumaba. Aga, ano ganyan? May baril na eh, naka-loadout na eh. Naka MP5 yung isa eh. Check your gear and weapons. Planes are Ano bang mga metang baril ngayon? Ano meta ngayon? Yung nail gun? Nail gun? Ay, yung ano, nail gun? Yung may turok-turok. Lakas nun, men. Visit ng baril, kaya umubos ng 2 tao yun, isang clip eh. Ano, saan mo makukuha yun? Kailangan mo daw gumamit ka ng special weapon. Yung crossbow. Crossbow, tsaka yung ballistic knife. Aim assist ng tao eh. Ballistic knife, hirap yung balik. Yung ano yan, yung M97 na ano, grenade launcher, men. SMG, walang recoil. Ay, LMG. Yung bago, yung M87. Ba yung bago na ano, LMG, men? Yung M88? Ano? 83? Oo. Basta M, oo. Walang recoil yun. Bilis pa ng ano, bilis pa At ng saka ang gun, ano? Ang gun ng ano eh, hindi. Ano yan, men? Siguro yan yung ano, yan yung bagong meta ngayon. Mabilis pang ano eh, mabilis pa yung takbo mo eh. Kahit ano eh. Kahit yung pulutin mo yung ano, pulutin mo lang yung regular gano'n, yung wala lahat, men. Ang bilis. Tapos yung recoil parang graw eh. Di ko maintindihan kung sinadya ba nila yan o Battle Royale.
ano na, mag-meta yan. Sigurado ako mag-meta yan. Para yung ano dati, yung LMG na ano. Ang LMG na yun. Yung Bruin, para magiging Bruin yan. Oo, maganda yung Bruin dati. Oh, before nerf, di ba? Mas ang Bruin na yun eh. Dami ah. Ano ba? Naga Oh, to, para shit. kahit mamatay. Kahit namatay, okay lang. Ito ka na. Sige. Dati. Ang Ito nakuha natin. buwis. Nabuwis buhay. Ito ka. Win this fight and you return to the front line. But if you lose, Gusto ko yung gulag yan, man. Parang ano lang, man. Doon ka lang, parang hindi ka nakalan umatake eh. Basta wag lang yung baril mo, ano ha. There's more. Good ata. Ito man lang nakita. Dami, men. Parang ang Sila. dami. Dalawa. To east. Teka. Ay, Walang baril lang. Dalawa sila. Wala din akong buhay. buy you back, they have the cash. Visit. Bakit may sniper tatlo lang yung bala? Putang ina. Sniper na to. Naka-load out na, men. Red na yung baril eh. Di ba sa red yung baril? Yung baril ko dito, sniper na ano, tatlo lang yung bala. Naka-load out na yung pumatay sa akin eh. Puta, bilis yo. What the fuck? pushing yung scavenger. Naka-Swiss. Swiss ba yun? Yung tatlong bala Sniper lang. yung bala. Swiss? Hindi Swiss yun. Ay, hindi ba yan? Pan yun eh. Ano yun? Nangyari. Yung meta dati? Na rifle? DMR? Oh, DMR yun eh. Oo, napupulot mo na kaya ng DMR eh. Pulot na nga yan eh. Kaya kulay red Wow, yung kanya eh. scavenger. Kulay red. Binaf nila ng konti yata yun, DMR Balik eh. na lang tayo, men. Parang hindi ako matake doon. Lalag. Akin, hindi ko Oo, mag-guess manalo. tong bagong look ko na to. Hindi ako manalo sa gulag din. Hindi ko mag-guess tong gulag. Ano lang yan, mukha lang umatake. Nagkakamp lang ako eh. Tapos yung Right. pinaka-corner lang yung bantayan, yung pinaka-corner lang yung babantayan mo. Try ko ngayon. Next time. Tapos maririnig mo sila pag tumatakbo eh. So alam mo na lilipat sila sa kabilang ano. Palapit sila sa'yo. Yan ang ginagawa ko. Makakadalang panalo na ako sa gulo. Sa naman yung ikot-ikot ka, yung may akyatan pa, visit yun eh. I'll take the wheel. Ito. Pang cyberpunk ang dating niyan, baril na yun ah. Lang sa buy station pare. Tao dyan. Station dito yun oh. Vendor, if you're buying. Buy station. I see it. I'll ride along. May Berta ha. Berta dito. Salamat po. Alis tayo dito. Meron na yung mga loadout yun eh. Ay, nag-load out na men. Alis na men. Alis tayo dito. Out of the way. Old talk. Saan yung kalaban na nag-load out? May Dito. kalaban Load out dito yan. eh. Vendor, if you're buying. Kunin natin yung ano, yung... Posing ko na yung scab. Oh. Hindi, isa puno pa lang yan. Tracking contract objective. Punong scab pa lang yun men. Oh, pwede ba naman tayo mag-load out muna eh. Marking target location. Safe zone is over there. Kunin. Let's go. Load out muna. Oh. Pataloaded, hindi pataloaded eh. Titingnan ko kung may kalaban na. Saan lang ako paputok. Walang papaputok dito men. Clear dito, clear. Binalik na naman yung Uzi na to eh. You take this. Anyone use
Kunin ko to men ha. Kunin mo lang yung ano, yung pangalawa. Ay, kala ko may kompleto na yung pera kanina kaya hindi ko Objectives updated. Move to the next location. kinuha. Wala lang, pag bumaril sa akin, okay lang. Vlogs pa naman eh. Yes! Next objective located. Kunin ko na to ha. Pera Yes. agad to. Sige, sige. Kaya no? All supply boxes found. Select tayo Solid dun. work. Mark the buy station. May buy station dito. Dito, sige. Walang tao dyan eh. Clear yan. May mga bala kayo, di ba? O kailangan nyo rin ng bala. Wala pa. Wala pa. Bili niya lang bala box yan. Oh, may extra akong pera dito. Pambala. Friendly loadout There is drop the on the cash. way. Let's take it. Take this. Enemy UAV overhead. Baby. JB. Hindi kasya yan. Hindi kasya yan. Recon Dito. contract marked. What's up, Gray? Bounty tayo. Magkano kulang niya? Ito to men. Ito may isa dito men oh. Nabi. Stand by for coordinates. Pula What's dito. there, baby? Sustaining fire. What the fuck? Yan. Pares. I am Kaya good men to ah. go. Isang team. Tayo. Sa likod. Nice. Isa pa. Teka men ah. Tingnan ko muna. Sila. Uy. Ang ina naman no. Enemy Ito took na that one, cancel. but we'll be back to finish the job. Dami, dalawa pala. Bilis dun ah. Marking waypoint. Paano galing? Nasa siya lang galing men. Kaya nga eh. Mapagtataka nga Alaman ba? lang footsteps yo. Kinamot ko lang yung likod ko, bigla na lang na down isa. Walang pagkain men. I'll change it Get tomorrow. yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Yeah, 1 week. One day. I'll change it.
It's perfect. Oh wow, you see him. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Go with Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Tayo. better summertime because Umabot pa. Tayo? Okay, dito na. Saan? Doon na, nakababa na siya, no? Diyan. Ay, Hindi ba dito? sorry. Kabila. okay. Nawala yung ano? Nawala ang scab ba? Gumawa na. Nawala ang scab ba? Sige. Diyan. Ito to. Habol ako. Wala naman ang lahat. Bilis ng putukan ah. Sige eh. Supply box ready for pickup. Alright lads, let's get it done. Mga baril. Ito pala. Objective located. Tango truck. Pa. Pangit mo ah. Yan may hilalim. Let's go. Meron pa isa. Ito. Tango front. Contract updated. New objective identified. Ay, dalawa. Tatlo. Dalawa sa taas. Isa sa taas. Shit, sa taas. Ayaw ko. Taas pala men. What the fuck? Yung baril niya tumagos, yung akin hindi. Surviving early redeployment. Your teammate has entered the gulag. Isang araw ngayon, binaril ako ng sniper. Hindi naka-aim sa akin, pero ako namatay. Your teammate has entered the gulag. Surviving early redeployment. Doon ako nagtakal. Adaya, puta. Binaril ako, hindi sa akin tumama, pero hindi sa akin naka-aim, pero sa akin tumama. Visit. Laro to kailan men. Ano, sobrang handa yung mga hacker eh. All supply boxes located. Okay, Rambo. Pwede ba? Enemy UAV overhead. Tingin ko lang yung isa ko. Be advised, your teammate got their arse kicked. They're RTB at this time. Teammate redeploying to the AO. Uy! Tangin lang yan. Sundan ako. Yo, fucking cheating ass bitch. Here and you return to the front line. Pistol na naman. Fight is over. Tang ina Sort yan. them out or capture the objective.
Yan! Stand by for redeployment. Nalo din. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Titid na ba dito? Setting rally point. Put your PS4. Play that. Dito ka na, dito ka muna. Out of the way. I'll drive. Wala ako baril ko dito. Stand by for coordinates. Ang baril eh. We are all in the same zone. Wala makuha. You're being tracked by an enemy team. Stay Ako? sharp. Pati rin ako. Full off. Taking a wheel. Sarado na yun. Out of the way. I'll drive. Helo. Saan ako dito? Setting rally point. Most wanted, tapos most hunted. Most wanted. I'll fly it. PlayStation. Wouldn't work. Haba no? Station na malapit. Tsaka ako dyan, yo. Defender mark. Binabaril ka na ata eh. Sa baba niya? May ibang buy station ito. Head to that vehicle. Enemy UAV Tao. overhead. Tried restarting my phone. You successfully defended your teammate. Salamat Ah, bro. Napulot ko na MP5 eh, parang loadout na. Get out of the way. I am the driver. may kalaban dito may no, isa. Eyes on shooter. Wala mo ano isang squad men. Loadout na tayo sa per ano. Buy station. I see. Loadout. Marking rally point. Move up. Sakay to ball. Move up. Waypoint mark. Marking hostile Squad baba, vehicle. Cancel. Cancel. Power sila dun. Oh! Ayos sumakay eh, walang option. Saan na yung buy station dito? UAV overhead. You evaded the enemy tracker. Safe work. Maba, Friendly nahulog. loadout drop on the way. Nahulog siya dito sa taas. Marking rally point. Bakbo. Friendly loadout drop on the way. May king sa ilalim. Closing. Get to the new safe zone. Tumen. Most wanted target dusted. Solid work. Found some armor. Pangit naman. Dami sniper sa gas station. Uy, gulat pa ako. Ako na pag-inulat. Self-press man oh. Bili kayo self-press man. Self-press.
Loadout ba tayo? Oh shoot. Load out na dito, tara. Nasa likod. Nasa likod yung loadout. Tinapon ko. Ano, bili kayo ng ano. Mark target for airstrike. Gas station. Loader 2-0, good copy. Cluster strike away. Tera dito, tera. Pang ano. Enemy UAV overhead. Mover. Self-repair. With armor, boys. And put my scope, wrong scope. Thermal, I can't see. Damn it. Hostile. Losing ground. Uy. Putang ina. Move on my way. Na ako doon. May kalaban dito sa blue. Sniper. Okay. Enemy UAV overhead. Oh my. Pakalanda. That thing's slow. We are all in the safe zone. Sila sa gas station. Man, dami kong pera. May kalaban bago, men. Tango front. Single shooter. Single shooter. Pera pa rin. Baka maya pa eh. Friendly UAV overhead. Uy! Nasa train. Hoy. Ang galing yan. Train. Nasa train. Papa ko ng UAV ah. Pengi pera. Nagpa-fly UAV eh. Baby ako. Friendly UAV overhead. Sumakay na yata sila sa train eh. Some ammo. Why didn't I buy ammo? Biting ammo? Allied cluster Paying ammo, strike pare. inbound. Ano kalan mo? Think AR. AR, oh. Ammo box na lang, men. Bili kayo. Sige tre, bili tayo. Ayan. Pera ko. Ito oh. Drop ko dito men ah. Malabox. Tagging item. Pera dyan may pera kang drop dyan ah. Kunin ko yung heli sa likod men ah. Ano natin Eyes on mamaya. care package. Siguro sumasabog yun eh. Setting waypoint. All flying. Tayo dito. Tayo. Thanks. Ay, ghost na tayo. Ghost tayo, tara. Kating ghost. I am Kating ready. ghost. Tara. Ah. Nandiyan pa yata yun. Tingnan mo muna sa taas ng ano. Parang dito pumunta yung kalaban eh. Ayun men. Kalaban. Dropping into the AR. Kalaban. Baba tayo sa malayo. Ah, so there they are. Contact. Tayo. Oh, may nagano dito ah. First store tayo. Uy! Tara. They're targeting me. Pong dito. Enemy UAV overhead. Tango. Enemy UAV overhead. Kalaban dito men. Enemy maneuvering. Ang bobo, natamaan pa. Uy, saan yung sniper na yon? Sabi sa bubong man. Bubong Meron? saan ako? Dito. Oo, dito. May kalaban dito. Dito galing yung gunshot. Ito, purple ping. Opo. Safe ako dito. Purple ping. Want to get back in the fight? Purple. Thank you. Ito pa sa akin dito, gago. Sa baba, wala naman yata sa baba natin eh, no? Sa akin, men. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Uy, So there they are. meron sa akin. Contact. Pupush na. Enemy UAV overhead. Marking target location. Full ping siya dito.
Sino sa taas oh. Taas ng building. Marking Copy rally that. point. Kunin ko tong ano, kunin ko yung bounty dito men ha. Meron sa baba natin kanina. Eh. Positive ID on Naka, the dahil bounty. Puta, yan lang lapit oh. sa- Kaso open lang oh. Down ko yung isa. Makita, asan siya? Enemy UAV Sa big overhead. building. Marker ko pare. Sa green. Sa akin to. Waypoint marked. Bounty natin. The bounty target is down. Ang bilis nandiyan na agad. Ay siya ba yung bounty? Ah, nagparachute siya, bobo. Nagparachute siya ba? Hindi nag-ano, di nag ano yung parachute niya. Ganun talang mga tao dito. May bagong gulag na naman to, no? Bagong bagsak. Isang bala. Yung dito punta. Gas is moving. Walang tao dito, men. Sa purple ping. Wala pa nang pumaparil sa akin dito eh. Bilang ko UAV, bilang ko UAV ah. Yung bala. Uy! Taking hits. Yung mga barrel. Sa tall building sa green. Bilang ko UAV men, UAV. Kailangan ko ng plates. Friendly UAV overhead. Ayun oh, yan lang oh. UAV. Kuya kayo dyan? Ay Uy, putang res. Pone ayos ako. Sa baba oh. Sa taas oh. Do that again, I Nahulog will ako. kill you myself. wala kalaban dito sa amin. Wala nahulog ako. May bumalik, may bumalik. Pahingi ako ng plates kung meron. Naku, may bala lang, meron ko dami kung may bala box ako dito. Enemy UAV overhead. Kinakala ng plates. Kailangan ko ng plates pag meron. Extra. To. Baba ka? Okay, punta ako dyan sa taas. Uy! Uy! Chill maniga. Sa building na to. Green? Sa green ping. Baba mo na lang dito. Naka-headlit. Bagsak mo na lang dito. Enemy UAV overhead. Ito oh. Tanggal. Nandito kami sa tapat mo. Oh, andyan na. Pupush. May napupush. Oh, shit. Likod mo, likod. That vehicle. Likod. Tango front. Enemy UAV overhead. Dito, Diyos ko. Tang ina nung asa likod natin. Tumatagos yung Sa barrel. likod. Akyatan pala dito. Sa akin ah. Gago ka. Tumaw. Sige, pakita ka lang. Sige. Ayun, plates sa lods. Nandun man. Doon ka, ano? Doon ko drop. Doon ko drop oh. May dalawa doon. Stand by for guard. Mayroon pa sa likod Kita mo? oh. Pag gitnaan tayo. Nasa taas ba Tama kayo? yung plates. Wala na. Taas kami. Sige lang, ayos lang. Bili na. Uy, what the fuck? Kaya mong buhayin. Ay puta, galing gago. O cheater. Pagpangin Ayun, mo pera naka- men. Bilhin ko siya. Open na. May pera siya. Uy. Ito. May pera ako, 10k. Uy. Putang ina. Galing nun ah. Kunin mo na. Kaya nga eh. What the fuck man? Ano naman to? Wala. Uy, kita ka. Kita. Labas ako. Mabili yan sa right side. Bili ako. May kalaban dyan men ah. Dyan sa ano. Dyan sa pinupuntahan mo ano ah. Sa motorcycle. Yan, sakto sa ano. Kaya ma-revive mo siya. Scavenger contract located. Don't bother. Beacon na lang. Ba't? Lakas ng recon eh. Ay, sige. Kahit ano. May footsteps sa akin men. Pwede ko bang balikan yung loadout ko? May footsteps dito sa akin men. Hindi ko lang Uy! saan. Sa taas siguro What to. the fuck man? Move up. Have eyes. Kalaban si ano? Alis Matagos yung- tayo. Alis ka no. Boto, tara. Nato dito oh. Stand by for coordinates. Para ko dyan. Kung mamatay sila pwede buhayin. What the fuck man? Fucking cheating ass bitch yo. Pwede ka mag-suicide men. Asa building. Copy. Taas ng building natin. Yung ano, yung dito sa taas. Kaya sa taas mismo natin men. Oh, sige. Wala mo nakikita eh. Ito na. May
Yung tumawid. Gulat nga ako eh, meron na sa taas natin. No gun here, bro. Yeah, talking. Ang inang yan. Ako ng plates ko. Ito men, purple thing. Pwede na yung gatekeep men. Kaya yung bala box oh. Dito sa akin. I-gatekeep natin yan. Enemy UAV overhead. Uy, balutong yung baril. Uy, daming tao dito. Sniper. Pwedeng ano. Hulog ako. Ay ako 600, bilhin ko lang si ano. Ito, pili ko siyang bilhin. Ako na bibili. Ah, sige. Ano ba? Ay, gatekeep na natin. Nandiyan na sila. Sige. Save ba yung loadout o hindi? Na natin. Nandiyan na sila. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Mark niyo yung barrel if you get some. Watch it. Down dito. Marking target location. Ay, dito may Uy, napatay sa ako likod, dito. sa likod. What the fuck, man? Ah, nandito pala. Taas ka? Nasa taas? May kalaban? Yes, Uy, taas. Sniper. Ayan na. Sa kabila. Sa pinakataas ka pala? magpahulog eh. Trap ka pare. Yeah. Saan ba yung May akyatan sniper dito? Sniper sa Ito. taas. Oh, na-snipe ako. May sniper din sa likod. Hindi kayo buhay. Crawl ka pare, crawl ka. Ako sa taas. Nasa corner lang ako. Uy, likod. sniper doon. Malam saan galing yung shot eh. Sa likod Sa red yata. light natin. Kinigatekeep yata tayo. Diyan ka. Nasa north sila, north sila pare. Saan sila? North? North side. May yeah. kotse sa likod men. Dito. Yeah. Dito. Airport sila. I need plates. Pa-left. Yung bilog men. Right. Doon sila sa airport. Circle, man. Doon sila men. Purple sila. Rounds incoming. Dito, putang ina. Marking target location. Sa ano? May selfish ako. Have eyes on. Sa may kwan? Yung airport. Purple. Dito, magtao dito. To destination. Enemy target location. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Yeah, targeting me. Oh shit, nandiyan na. Ah, Keep tayo men. Ano na. Tangina, Ang hirap ng posisyon natin men. ipit tayo dun ah. Ipit na tayo. 25 remaining. They hit us hard that time, but we'll settle this pangit yung barrel ko. Yung Tangina posisyon yan. natin men, ang hirap ng posisyon natin. Alaman lang akong kill. Ina yan. Wala ko. Ako, meron isa sa gulag Tangina pa yan. yata. That's a nice one.
yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Yo. Scavenger contract mark. Cancel that. Yo. Tayo. Bounty contract. Let's get it. Copy. Bounty contract. Meron pa din. Kaunti na ngayon kinuha ko. You are mine. Targets are up. Get to work. Enemy soldier incoming. Tanginang niya. Gulag kagad. To the gulag. If you survive, you earn your freedom. Bago. Oh. Sandali. Pay attention. You'll be out there soon. You're up next, mate. Get ready. Dali, apat dito. Yan ko yun isa. Listen up, Ako yung soldier. armor, Win eh. here and you Alam. return to the front line. But if you lose, you're done. Dalawang Sort team them dun. out or capture the objective. Gave them a proper story. Stand by for redeployment. Diyan pa rin sila. Your teammate has Tapos ako entered the namatay. gulag. Pining Surviving niya, no? earns them redeployment. Sa labas, oh. Setting rally point. Hindi ko mapinang po siya. I saw the target. Mark. Delay nga yung ping, men. Have I- Parang sira ata yung ping niya ngayon, eh. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Kung nga ma-open yung option menu eh. Naglalag, no? Oo. Enemy UAV overhead. So there they are. Ay! Teammate Diba? Ka bumalik dyan. Ano? Ay, ano? Ano ba? Take up ha. Kakampi yung kalaban ko dito eh.
Kakaalis ka dyan, hindi. Hello, kakaalis ka dyan? Kunin ko na lang to ha, kunin ko na lang to men. Kaya ata naririnig ni El Guapo ah. Oh, Ano? teka lang, busy ako. May kabarilan ako eh. Kasi kunin ko na lang to men. Ano ba? Your teammate has been marked as a high value Tago target. eh. Keep them protected. On your will, man. Truck, ano yun? Shit, ako. Baril. Ako dito na lang ako. Marking time. Everyone's in the safe zone. Makakapraning yung mga meteorite na yan, mga satellite. Akala ko ano yung, alam mo yung parang ang homing missile, yung ano? Rocket, yung mga rocket launcher. Oo. Tingin-tingin nga ako minsan eh. Akala ko may, ang tawag niyan, may nag-ano sa akin. Nag-joker Eh, ba? pala. Lakas pa man din. Ay, may isa doon sa bubong. Loko ka. Yun. Kotse. Sige. May naglo-load out doon ah. Oo. Dito pa. Ito may ba... Danger if you're buying. Bumaba dito. Ano na, looted na dito. Ibang kwan ah, ibang breed ng ibon ah. Di pa looted dito ba na? Maring kalaban dito. Aba, sumasalubong. Ano malaban no? Yung banggaan tayo eh. Teka, bubuelo lang ako dito. The fuck? Yung tailgate Di ako man lang ako. namatay yun. Eh. Ako. Na walang recall yung XM4 niya eh. Anong trip tong gago na to? Sige oh, sige. Sige. Hindi sumabog. Salamat! Pa tayo. Meron dito man ah. Ito. Tayo. Gusto niyo sa ano? Sa dito sa ano? Ito? Tango front. Salt mine. Bounty contract. Saltman tayo. Sige, salt mine kayo. Ba't dito na lang kayo? Kahit saan. O tara. Sila lang muna kayo. May Di pera ba ba looted tayo? dyan eh? Tara. To eliminate the bounty target. Looted dyan eh. Setting Ah, may buy station dyan oh. Ang Uy, gagago talaga Regis. tong... Putang Regis. May tao doon. Kaya kita ko na yung bounty ayun no. Tangin ng glitch yan. Padaan ah, daanan mo ako tayo sa truck. Tayo sa truck. Sige, Loadout tara. drop inbound. Eh, may loadout. Baba tayo sa loadout. Baba ka sa loadout. Tara. Kuha agad ah. Ko. Gas is moving in. Bueno. New safe zone located. Kalaban sa kaliwa. Oo. Taking a wheel. Pwede yung bilhin sa ano dito. Vendor, if you're buying. Drop mo lang yung pera mo dyan, men. Ano ng kalaban dito. Ay,
Ito na pala kayo. Wala nga loadout ko Baka ah. lang, bilhin natin sa ano. Tara, ito, pera oh. Sorry. Kunin mo lang. Have eyes on Dito. hostile care package. Loadout na ba kayo? Push Ayan, sila, shield, men. Shield. Yan sila ha. Pupush yan. Clear ka ba, J0? Open sila, oh. Andito ako sa may loadout. Okay lang. Puta, nag-head glitch. Reset talaga yung raw skin na yan, no? Apat ba sila? Apat sila, Apat men. yan? Apat sila, men. Apat yan? Apat yan. Pinakapupunta dyan. Tara down ko. What the fuck? Down yan mga baril Matagos sa'yo. yung bala. Nag-head glitch Tatagos, yung isa. men. Pwede ko pang ano eh. Yung hit glitch. Ano yan? Ano yung Bullshit na hit raw skin. glitch, Akala ko. Yung, alam mo yung ulo lang yung pinapakita. Closing in. Oh, na-down ko yung Tapos, ano. puputok na lang. Tapos puputok na. Tapos hindi mo mataan yung chest. Okay, Kasi back yung up ulo pa, lang talaga ano? yung ano eh. I may not help next time. Okay, back up. Sa akin, man, sa akin. We are all in the safe zone. Let's game in. Dalawa, tatlo sila. May isang grupo man, papunta sa kanila men. Isang grupo punta sa kanila. Uy. Putang ina yan, oh. Naka-nail gun yan. Narinig pa ako, oh. Nasa taas, sa bato. No way, how did it get me so bad? How? Wow. The M13? How's it going? I'm Jared Gillis. Want to waste times. So we're going to show you how we set up our rig so that you don't spend a time setting up your rig and you can actually get out and go do something that you're wanting to do. So let's get going. Drop shot.
Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. We're starting now. Copy that. Moving. Send them up. Bilis, what? Marking way. Assaulting hostile spotted. Destination marked. Targets are up. Get to work. Marking target location. Enemy maneuvering. The uplink station is yours. Now you can access the satellite location. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. A satellite has been located. Get to the landing site. Jump on that. Single shooter. Friendly half is active. Good hunting. Move on my waypoint. Disregard. Taas kayo, baba. Hostile spotted. Sa loob sila eh. Sa baba ako. Loob. Found some arm. Taas sila. Tango front. I'll take the wheel. Eyes on shooter. Move up. I'm hit. Assaulting target. May backup eh. Baba eh. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Tingin ko kayo. Time for a bit of argy-bargy. Kaya dito sila pareho. The fight's on. While you wait, feel free to give these wankers a proper cheer. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. There's a fight kicking off. You're up next, mate. Get ready. Gulag pa kaya? Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Lakas lang na to, men, oh. Lakas ng baril na to, men. Got roughed up in there. We're bringing it home. Pwede bilhin yung ano. Ako nabibili kay ano, ako nabibili kay... Your team can still buy you back if they have the cash. Sila pa rin kalaban nyo? Yeah, meron pa Ah, din. oo, sila pa rin, sila pa rin.
Bawasan na sila, di pa. Wala. Pero May shield box ako ako, dito, may shield box. May shield box ako, man. Sama ba? At lang drop. Ito muna. Ito muna. Huwag mo na. Anyone use body Sige, armor? sige. May shield box ako, Kailangan nyo? Loadout drop headed your way. Drop ko na. Sige, sige. Drop ko na shield box, man. So good din. Aman Wala sa na yung bala. paloadout. Kulang Katang ilang camper to eh. Kaya ba ito pambili yung bala? Hindi, no? Ito, 500. Yan lang pera ko eh. Ito, Kulang. Kulang ng 1,000. Parang sila, loko ka, ha? Okay. Saan sila? Sa green? Ito sila, Paps. Ito. Baba. Hindi ko mag-ping, putang ina. Yan, baba niyan, baba. Pwede kayo sumakay, men. Sakay tayo. Baba Sila sa purple? Baba, Sa baba? purple. Ito. Ayan ang gago, Sarap ng feeling mo, gago ka. Ayun Okay. nga. Hindi ko nahabol. Ay, nahulog kami. Nasa baba? Ay, buhay pa? Oo. Para shot. Nahulog ako. Hoy, sino tumulog sa akin? Gago yung pala. Role, no? Wala na akong bahala, men. There's going to be a reckoning. Kuhaan mo. There's going to be a reckoning. Sa baba. Bumaba na. Hindi ko matamaan, men. Wisit nyo yung Ba? troll tinulak ako, men. Nasa-snipe ako, gago. Move up. Assaulting target. Move up. Ang inang layo na, hindi na abot. Bilis nga eh. Nagparashoot sila, men. Pag snipe ko ng isa, men, tinulak ko ng trolley nawala tuloy yung aim ko. Bili ba tayo ng ammunition box o kompleto na kayo? Okay, tara. Wala akong bala, men. Wala akong bala dito. Ito, may buy station dito. Sige. Baka na yung 3k ko dito. There is the cash. Okay, ako punta lang ako dyan. May pera na pala dito eh. May pera pa dito. Baka na dito Dropping ammo. Sige. Thank you. Someone go get that. Ito, pang UAV, men, The cash. Got a loadout drop inbound. Cash money. Avoid on. Pang UAV, men. Sige. Meron na kami ngayon. 500 yan, tapos 35. Kung ano yan. Ito, 35, 135. Cash money. Avoid on. Diyan pala. Gas is inbound. Marking new safe zone. UAV, di ba? UAV na lang. May shortcut Ben, pare. To get up there. Dito. Bumababal sa inyo ah. Move on my waypoint. Ako naglalag. Tinanggal? Hindi. Ito na. Marking target location. Disregard that. Top ko na ba yung UAV? Dalawang box. Dalawang box. Dalawa. Sa kanila siguro yun, yung hinahabol natin. Babalik yun. Hintayin. Binabalik ka Arm kanina. fuel depleted. Top na natin yung UAV. Ito, kunin sige. mo itong bounty. Get recon on my location. Sige. Bounty contract marked. the AO. Yung box ba yan? Hindi na. Wala naman sila dito sa Mag-isa lang yung tumakbo dyan eh. Yung binabaril mo kanina. Dalawa yun. Dalawa yung nag-parachute. Kunin natin, tara. Uy, King may chopper oh. Copy. Transport. pasabugin ba natin yan? Ano yan? Force. Bahala dyan. Bumaba ah. Bumaba. Sa akin ba taga papunta? Gago. Sabi niya pupuntahan Oo yun. nga eh. Maglo-loadout to yata eh. Straight sa mukha ko eh. May chopper man, may joker man. May joker. May ano kayo? May bala kayo ng rocket. Anong bala ng rocket eh? Positive ID on the bounty no? target. Ay, wala. Patayan men. Wala eh. Patayan no?
Wala Ano ng bala eh. Hostiles spotted. Loadout na kayo pare. Oh, lalo may nag-ghost na ako. You know? Move up. Move up. No shield, no shield, no shield. Down. Nice. Hindi ko makita yung baril ko. Wala rin, ano. Patay na sana ako pag may kalaban. Pagkahanap ng baril. Let's head to that vehicle. Marking rally point. Bounty. Pero kung gusto niyo mag-UAV ulit eh. There is the cash. Kasha. Pare. Let's take it. Wow. KB. Yeah. Meron dun ah. Assaulting target. May naka, pa-drop akong 200, 200. Head to that vehicle. Sa parking. UAV lang, UAV. There is the cash. There's our right. Disregard. You are mine. Tap ko ng Head to UAV that agad vehicle. ah. Cancel that. Tatlo. May kalaban sila. UAV overhead. Ayan. Ayan, ang dami. What about this one? Red. Dito oh. Yung kalaban nila Buy station. nasa blue. Pamalikuran tayo sa blue. Green din yung ano natin, yung tawag niyan. Marking rally Bounty. point. Ay, naglo-loadout sila. Alam nila na nandito tayo. Tara. Yung nasa blue. Yung blue. Isa na tayong blue eh. Marking rally point. Sinisugod eh. Wala tayong blue eh. Ah, nag-load out yung ano men ha, dun sa ano men, dun oh. Nag-load out ang purple ping ha. Sige. Eh, Meron. ito. Marking rally point. Crack na yan. Down. Yan, crack na yan. Sa marker ko. Down siya. Nag-surprise. Stand by for coordinate. Surprise men. Sa purple? Ah, di, oh, purple. Loob ng blue house, loob ng blue house. That time, scrub the contract. Throwing thermite. Nice. Dun sana men, dito man oh, yellow house. May ano dyan, may tilaban dyan. Down ko. Copy that. Down mo? Nice. Dalawa dyan. Enemy UAV overhead. Nasa second floor down. Down siya. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Tumakbo. Nasa train siya. Puta, Train? sa train. Jump siya. Waypoint mark. Move. Stand by for coordinate. Down. Throwing stun. Dito, yellow house Second sila. floor. Location. Yellow house. Throwing First thermite. floor ta. Copy that. Moving. First floor. Tinamaan. Ayun din second floor. Oh, shit. Second floor. Second floor. Gulag pa ako, gulag. Asa may banyo, nagka-camp. Asa Meron banyo. pa isa. Asa banyo siya mismo ah. Sige, Jeff, siya papasok ka sa may right side. Lumabas. Tatlo lang sila. Ay, nako. Tumalikod Sa ka loob agad. yan, sa loob. Isa na lang yan eh. Isa lang yun. Oh, napatay ko yung isang kasama niyo sa loob. Nice. Putang ina ka, ha? Bobo mo mag... Patay mo lahat, diba? Napatay ni ano yata eh. Diba? Ni Vic. Hindi ata team wipe yun, di ba? Ah, hindi pa team wipe yun? Daming...
Hindi ata. Kasi may na-down ako dito isa sa lip. Baril mo dito. Baka na down lang. Ano yan? Ay, naglalakad. Okay na. Kuya, may scavenger pare. Scavenger contract located. Wala bang pera yan, mga bangkay? Paluted dito no. Stand by for coordinates. Buhay ng ano no, isa no. Yun, hindi lang. Kuya, Pera, may may isa pera dito. na pare. Buhay kang isa dyan, buhay ako isa dito. Lagay mo yung pera mo dito pare. Yung balikan yung ano dyan. Anyone use body armor? Buhay ako isa sa ano. Tama na, kunin ko itong final sa ano ha. Sabihin naman. Contract complete. All supply boxes located. Kalaban May dito, tayong may kalaban dito man. May kalaban dyan sana, may kalaban dito. Saka. Single shoot marking target location. Disregard that. Back kayo, back. Okay man, dito sa ano, police station, may kalaban. Stand by for Sa ano, sila... Yung pera, ano? Ano, dyan na pala eh. Kailangan mo pare. gas Oh, is kalaban moving yan. in. Hindi. Kala ko ano. Take it. No, I'm not. We're going. Ito pare, pera. Move on. Take it. Oh shit. Taking shots. Taking hits. Kuli. May isa pa. I have 12 days May isa pa. Oh, ito tuloy. Fuck. Dalawa pa, men. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Yan lang yan. Meron pa isa. Taking fire here. Nice. Ang inang yan. Buhay po ulit. Ang pera oh. Naipalit ko yung kwan ko eh, yung AR ko sa pistol. Puta. Ako, nako. Self-press man. Cash money. My boys on. Lock load out doon. Self-press. Nasaan na yung gamit ko? pera dyan, Nakakabot. ha? Kamay na kami pulot. Tagal pa yung bilog. Walang tayo ng ghost na tayo ngayon. Kaya may satchel. Yan na dyan, pang... Nag-loadout Ito. dito? Ano tayo? Big. May ghost na ba tayo? Ghost Ako, na yan. nag-ghost na pala ako kanina eh. Oh yeah, hindi pala ako namatay. Doble ghost na ako. Yun na ako Sa makikita. police station na yung feeling ko sana police station. Dito tayo men, ano tayo? Dito na Stand tayo. by for Enemy coordinates. Tara. Bam, Summit pa tayo? Ito Stand pala by to. for coordinates. Found some Nasa armor. amin, Found some armor. Sa purple. Summit na siguro, purple. Summit. Kahit saan? Kunin natin yung May high kalaban ground. dito sa ano eh. Ayun o, nagbuhay dito men. Ayun o, Stand by for buhay sa coordinates. purple. kailangan natin umakyat. May zipline dito, di ba? Move Sa on blue. my waypoint. Yeah. Sa bridge. Yeah, may zipline. Bridge tayo mag ano. Ay, hindi pala dyan yung isa pala dito. Bakit Destination marked. tayo? Let's go. Kado baka meron ng kalab. UAV kayo. Yeah, UAV. Kapera. To.
Ito to, meron. Isa lang kita ko. Friendly UAV overhead. Ano, may pasataas natin mismo. Putang ina ng yun, oh. Sino maghintay tayo dito? Open tayo. Ito tayong fire Gas is station. inbound. Marking new safe Dito tayo, zone. huwag tayo umakyat man. Dito tayo dumaan sa ilalim oh. Ah, tara. Tara, doon pala. May daanan pala dyan. Dalawa sila ng dalawa. Single shooter. Ano yun, tumatakbo-takbo. Langgam. You've got a loadout drop inbound. Dalawa sila men. Ilalim na lang tayo, tayo ilalim. O ano po, Nakapag- nahanap na sila umakyat dun men. Kapag ano nang Sniper kaya circle, ito, matrap mga tayo dito. Okay. Tara na doon sa ano. Sa ilalim tayo, di ba? May daanan yan. Dito tayo sa kabila pero sa taas konti. Wala pang zipline dito sa unang zipline dito. Shit, dun pala sana yun. Dito pala yung zipline. Oh. Saan tayo? Waterfalls? Akyat na tayo dito. Kaya, Sa in unang case. zipline. Tara, sniper ah. Hiking. Oh, ganda ng waterfalls oh. Paraiso na yan. Ito, zipline, no? Taas pa pala yan. Dito. Nang ko? Ayaw ko men. Baka nandun sila nakaabang eh. Ito, mga to, nakaabang sa atin, no, sakali. Kaya nga, kung zipline tayo, kita tayo automatic yun men. Tama, oh. Magko-close na yung circle oh. Bilisan niya yun. Ay, puta, di ako aabot. Kaya. Wala mo lang gas mask. What yan? Ano? Meron dito. Head to target location. What the hell? My kill. Saan yun? Now Sino fight sila? like a warrior. Great lang meron sila. Sustain fire here. Oh shit, dito. Uy! Ay! Diba ba? Naipit ako sa door. Oh shit. Taking shot. May gas mask dun pare. May gas mask ako naman, gas mask men. Baba. Sa other side ng circle, man. Namove na tayo. Abangan, igigig na kayo? tayo ng iisa eh. Uy, what the hell? Yung lang kayo sa likod ng building. Down. Let's go. He's down, boy. Rush niya na. Self heal ah. Alam mo, asan siya eh. Bilis ah. Ay, Ayun, nandun na left, yung bangkay. Ayun. Likod ng bato. Yan, likod ng bato na yan. Sa left mo. Yan, likod niyan. Uy, yun oh. Right. Nice! Kung man lang nakikita, putik. High ground tayo. May talo sa high ground. Bangkay sa Ano lang yan ah? gilid siguro. 2v3 na lang yan men ah. 2v3 that's ano men. 2v1. Clutch na yan. 2v1 na lang yan. Unahan na tayo sa taas. Yun na Tara. nyo. Kalaban na yun. Straight. Left mo. Gwapo dun sa left. Sa bahay. Puno mo. Wala Yan, kayang likod ng pumunta sa puno na gitna? yan. Ayan o. Left oh. Likod ng puno. Left. Ayan. Straight mo lang dun. Sino ba? Siya ako, sa baka siya. Oo. Ito? Kalaban. Right mo. Yan yung puno yung second. Basta dyan sa left mo. Nandun yung kalaban. Sila. Head Yeah. to target Kaway location. sila pare. Yan banda. Oh, okay. Ano lang yan ah? Safe zone. 2v2 ah. Yun oh. Ayun ang yung kalaban. Uy, natapakan din ako. Uy. What the fuck? Walang survive. Oh shit. Sayang. Sa puno bumaba. Bili ka no? Standing. Let's come back and win this. Sila na pala yun. Last Learn play from the sila. loss. Failure's a proper team. Iwalay Oh, sila you can men. spectate. You can spectate na.
natin. Sayang. Ano? Bakit nga ba may gas mask sa Plunder? Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. China to. Tara, chicken. Scavenger contract marked. Scavenge up some gear. Check. Mainit. Best tayo? Nandito na. Tayo? Gwapo. Pal na mainit dito sa akin, men. Nakuha na, meron na dyan sa lab. Meron tao dyan. Marking rally point. Pumasok kayo? Shit. Umar. Be advised. There's an enemy Likod mo, wala na buhay yan. Oh, man, namino ka. Shit. Reload pa ako eh. Wala na buhay yun, yo. Nasmack ako eh. Wala na lang buhay niya actually, Alis lang ako 60. dun, bumalik pa dun. 51 na lang pala buhay niya, man. They'll fight for a chance to redeploy. Napatay mo pero, di ba? Napatay mo yung dalawa. Yeah. Your teammate has entered the gulag. Surviving Hindi lang, may earns natay na pinito. redeployment. May... Next Mamaya ko na objective kunin yung located. pangatlo ha. Mamaya natin kunin yan. Kung Sige, nabuhay. sige. Oh my god. My bag. My backpack. My luggage. Huh? My luggage is just right. Meron ako, may na armor box ako dito. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Be advised, your Ah. teammate got their ass kicked.
They're RTB at this time. Kalo kami gulag. Yung pera. Bil- Kaya natin Kaya bilhin nga yung pera, dalawa. men, bili. Oh, bilhin ko yung dalawa. Okay. Ako nabibili. Alam ko lang dito. Hindi ko pa na-loot Okay. dito, man. Hindi pa natapos dito. Stand by for coordinates. Bilhin ko siya. Saan mo yung bilihan? Aid station. Tayo ah. You're buying. Diyan na lang. Saan yung ito to? Ay, nakuha ko po dyan. Complete. All Unang box ng ano eh. Nasa kanan ko eh. Sige lang. May ano pa ata dyan eh. Ito lang, may kalaban sa hospital, men. marking target location. Kanan ko lang pala yun eh. Yung box na yun. Six. There you go. Mine. Thank you. Kill box naman. Where is this here? Okay. Daming tao dito. Heading waypoint. Wow, galing niya. Hostile vehicle. X. Daddy. Yeah. Gas is inbound. Yeah. You first and then Bye, mine. Bob. Head for target location. I'm coming to get you. Find you. Go get that over. Tao dito. LMG, go get it. Shield box ako, men. Drop ko yung shield box dito. Wala akong shield eh. Found some armor. Go get that over. Vendor marked. Tango front. Vendor marked. Ano? Enemy maneuvering. Doesn't matter. Never mind. Hostile spotted. Ano yun? Vendor, if you're buying. Go get Doesn't that matter. over. Never mind. Enemy UAV overhead. Someone go get that. Taking a wheel. Angas yan bro. I will drive off. Tipapin mo nga dyan. Hirap i-drive, men. Parang maintindihan. Nasa slide. Tawda tayo. Nakamute pala yung mic ko. Buy station. Lodi. Nakamute pala ako. Wala. Hello? Yapitig ka namin. man. Nangyari? Hindi, namute ko men. kanina. Hello? Namute ko kanina. Nag-lag, men. Naglalag kayo? Friendly loadout The drop fuck? on the Hindi way. naman. Okay naman. Lag Ingay ba? ba? Okay naman. Papa ko yung UAV ah. Papa ko yung UAV dito, men.
Kailangan Pero- armor or ammunition. Ammunition. Ammunition may. Ito pa. Check that item. Tara. Supply box Mamamay tayo dito. identified. Kunin niya yung truck. Polluted dito. Yeah, I remember that. Tumubong yan. Abnormal ito naglagay Kunin ng... natin. Kunin mo? Sige. Patiningin dito. Kunin ko na lang to. Nagkuhan siya, oh. Nag-rest siya. Loadout drop headed your way. Isa lang men, isa lang loadout men. Isa lang ba yan? Isa lang ata eh. Sa taas pa oh. Contract Kaya nga. updated. New Normal objective lagay nito eh. identified. Nagbuhay siya ng isang squad ulit, man. Isa lang naman, isa lang. Ito oh. Tango front. Tango front. Oh, Go get that SMG. Contract updated. New objective identified. Check that item. Dito men. Purple ping. Stand by for coordinates. Di pa na loot dito. All supply boxes found. Solid work. Nice. Ano yun? Ano yung nagbe-beat, man? Kaya kukunin mo tapos pupunta sa yung yung parang magka-crash sa yung uplink. Satellite yata. Nice to ball. Patay mo yan. Putang. Hindi ko nakita. Putan kaya yan. Tago. Busted na. Busted na ako. Nalaglag ka pa ha. Pwede yung buhayin siya no? Dito oh, buhayin siya no? Oh shit! Oy! Tik na ako doon. Loko. Friendly UAV overhead. Balik ka na lang doon. Clear nata doon eh. Clear na men. Eh, may dami ko pa palang pera eh. Safe zone is over Ako there. UAV. Let's go. Yung bumababali sa'yo kanina. Ito. Area recon is up. UAV entering the AO. Check that item. Ooh, gas, baby, gas. Bili na kayo ng selfie kung gusto niya.